So welcome back po sa ating munting video. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa ating munting video, no? Sa mga munting upload natin. Kamusta po kayong lahat? Okay, nasa mabuti po kayong kalagayan. So ito po yung update natin, kabayan. Ito po yung tuloy-tuloy na gibaan dito po sa lugar ng San Jose, Barangay San Jose. Ito po yung tinamaan na proyekto ng NLEX SLEX Connector Project, kabayan. So shoutout po sa ating mga kababayan dito. Ito na po yung sitwasyon, yung lupang pinanggalingan nyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan, mga minamahal nating kababayan. So may mga nagsuggest po sa atin ng mga kababayan natin na taga rito na kung pwede mag-upload po tayo ng mga gibaan dito, mga binamahal nating kababayan. So ano po ito, ito po yung San Jose, Barangay San Jose, no? Mga minamahal nating kababayan. Mga ilang metro lang po yan. Yan na po yung Aklan area. So malawak na rin po yung nagagawa ng clearing nila, oh. Ayan, oh. Bali ano na lang po ito, kabayan, mga 200 to 300 meters away from starting point ng NLEX SLEX Connector Project. So yan yung bakal na yan, no? Yan po yung inabangan ng ibang mga kababayan natin dito dahil malaking bagay po sa kanila yan. So once again, maraming salamat po. Ito yung lingkod, ang simpleng vlogger na para sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. And please follow and subscribe po sa ating munting channel, Romeo Talk TV and Romeo Gile. Thank you so much. Bye bye. So kabayan, dito naman po tayo sa kabila, no? Kanina nandiyan po tayo sa bandang unahan. Yung kanina, yun po yung sa may barangay San Jose, no? Ito naman, itong kino-cover natin. Ito po yung bandang likuran ng Santo Niño Street, kabayan. So tuloy-tuloy po yung clearing operation ng NLEX SLEX Connector Project.
kabayan, no, hindi po ito kalayuan dyan po sa starting point. Nagagawin pong flyover dyan po sa lugar ng Tomas Claudio. Siguro estimate natin dito mga nasa 100 meters na lang po ang layo nito dyan po sa starting point ng gagawang na flyover ng NLEX-SLEX connector project, kabayan. So ayan na kabayan, no? Tuloy-tuloy na po ang gibaan dito. Ito po yung Pandakan area, kabayan. Yung proyekto na to, ito po yung NLEX-SLEX connector project. So ito po yung update natin. So kasalukuyang papunta na po ron sa may gawing Santo Niño, kabayan. Yung nasa right side niyan, kabayan, Santo Niño na po yan. Merong lang isang bahay na yung linya niya, no? Yung sa right side na yan, hindi pa po gigibay niyan. Ito pa lang ho, kasalukuyan. Kasalukuyang ginigiba. So ito po yung update natin. Ginigiba na yung mga bahayan dito. Ito po yung clearing operation. Maganda talaga, kabayan, na gamitin dito ganitong klaseng excavator. Napakabilis ng clearing, no? Napakabilis ng gipain yung mga ganitong klaseng konkretong bahay. So yun muna, kabayan, no? Hanggang dito na muna. Maraming salamat po. Thank you so much po sa patuloy ninyong pagpalo sa ating mga munting upload video. Dito po yung proyektong NLEX-SLEX connector project. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, Romeo Gile, no? Sa YouTube na, sa YouTube Romeo Talk TV. Ayan, thank you so much. Hanggang sa muli, bye. Ang simpleng vlogger na para sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye, ingat po kayo palagi.